this video, I'm going to cook the laksa prawn laksa recipe. Laksa is the most famous and best recipe here in Singapore. Pero may iba't ibang klase ng laksa. Meron dito sa Singapore, meron sa Malaysia, meron sa Taiwan, and iba't ibang taste meron din yata. Pero ayan, ngayon first time ko po mag-try magluto ng laksa. And try ko lang po guys. So sana magustuhan nyo. And but before that, please help me like, subscribe, bell all para updated ka sa aking mga upcoming videos. And please leave a comment down below. Thank you! Siyempre, una is, kailangan ko ng, ito siya, dried prawn siya. Binabad ko and then, chop-chop ko na siya guys. Ayan, chop-chop na siya as in. So, and then, siyempre yung prawn natin. Tapos, yung prawn shell, pakuluan ko yun siya guys para gawin natin sabaw mamaya sa ating laksa. And then, kailangan ko ng onion and shallots and chopped garlic and ginger. And then, itong ano siya, fish cake. Then, fried bean curd. And what's that? Tapok. Kailangan din natin ng laksa paste. So, ito yung gagamitin ko laksa paste, guys. Marami namang klaseng laksa paste yung, ano, pero ito yung best Singapore favorites daw. Ayan. Yan, ito yung gagamitin ko, guys. Yan siya. Kasi wala akong coconut milk. So, I use the evaporated milk Carnation. Ayan. Ito yung gagamitin ko, guys. Para pang ano ko. Kasi wala akong coconut milk. So, yun yung gagamitin natin. Pwede naman, meron pinamang evap na yung pang curry talaga. Pero ito yung gagamitin ko guys kasi na-open na siya. Sayang din. Pwede din naman guys sa pang ano to siya, pang dessert. Pang dessert. Ayan, pwede din naman yan guys. So, ayan. Yan lang po yung, ay meron pa. May, ano pa pala. Ayan siya. Beans sprout. Ayan, kailangan din natin yan siya guys. So, that's all. Yun lang po yung kailangan natin sa ating laksa prawn recipe. So, di ba ang gulo lang? Ang gulo. Ang kalat nila guys. So, tatlong klase siya. Ayan, sambal chili, laksa paste, and laksa premix.